At yun ay 3 for 100. 40 each. Gaganda. Uy, ang lindo. Alam nyo guys, ngayon ako nakapasok dito sa Divisoria Mall kasi nakapasok tayo sa may 198 ganun. Ito naman tayo. May mga iba't ibang klase silang mga face mask. Baka Gini, 50 pesos lang, meet lang. Dito sa Pasilio, 1G. Oh, 150 mga jacket. Kasi 250 naman dito. And then, meron sila naka-sale, 220. Hala, 220 man ang pinagata mo, Stay? 3. Hala, sayang. Ganito yung binili ng kapatid ko sa Baclaran, 380. Dito guys, 220. Nagbayad atin eh, oh. Ganda sana. Ala, mas mura pala dito. May mga price na sila. 280, 150. Dito tayo guys sa kabila. May 180 dito na mga pants. 180. May mga price sila. Ano? Magkano po yung unicorn yung ganun, ma'am? 120 wholesale. 120. Pag isa lang po? 160. 160. Ang cute. Bibili ako pag kaganyan yung ano ni Dariela. Costume. May mga ano sila dito. Baka makapiright tayo guys. 180. 150 naman yung mga short. Ay, iti mo gatangan ni Pani oh. Pang di pagkabilan jeep. Mga sandals. Bottles. May mga earrings sila oh. Tumbler. Si Malet. Ano ata na 3,400. 150 naman yung guys. Saan kaya yun? Minsan dito yung mga pangbata na ano, mga polo. Doon dito. Ikot na lang kami. Mga bataws. Magkano kaya yung ganito? Magkano po yung ganito po? Ma'am, magkano daw yung ganito? 80? Magkano po daw? Ilan po ninyo, te? Ano daw? 80 pag isa lang. Up. Mga party needs. Mga party needs. May mga bags. May mga bags silang gaganda. Yan oh. Pwedeng pang giveaway or ano. Or yung pang Christmas. Magkano po ganito, ma'am? 110. May pang regalo. Pang regalo. Mga Starbucks sila. Daming mga ano oh. Bubot. Ada dito eh. Siguro dapat first floor kayo. Yung bagong pushcart pa yung ginamit, pati tayo kaya yun. Dami mga... Dito. Party need si Jay eh. Cute naman dito oh. Mga bags. 80 pesos. 150. Ito, 50 pesos lang yun guys. 80 pesos. Dito naman mga maong 250. May 299 dito siya sa may Happy Hills. Uncle ka? May 199. 199. Meron silang mga curtains. Mga kurtina. Alam tong mga to? 60 pesos tong mga ganitong style. Meron din ata dito. Yung mga ganitong style. 120 naman to. Ay, maliliit lang pala. Saan gawin dulo?
Maliliit lang siya. Dami mga curtain doon. Ayun o yung price. 280 tsaka 250. Daming pwede mabibili dito. So, may 1B17. Ano ata ni Gay pantalon din? Yan o. Ah? Iya, balak. Dapat ganti ko na ato. Ayun, ang kupit naman dito. Ito kami sa second floor, guys. Ayan. Basang-basa na kami. Kapatid ko. Naghahanap kasi kami ng i-gift namin kay EJ, yung pamangkin namin. So, yun, ito yung second floor. So, dito tayo sa second floor, guys. Ay, mga pang-party needs. Saan kaya yung mga... Oh, 150 lang din eh, oh. Bargain. Dami mga laruan dito. Dami na. Ay, ato ni Deng. Nag-cute dagitani o bagbagay mo. Dagitani jacket. Ay, ata, pang beauty. Yan o, yung mga ganyan. 500. Ah, 500. 500 pala pag ganito. Wala nagpakil discount na ha. Ayan, binigay ko kanyang 250. 380. Bentan nila dun sa amin. Doon sa amin kasi probinsya yun. Yung bago ha, be? Yung bagong ano. May isa-isa sa mag-brand. Black kin ato ni Deng, mayat ato ni kulay na. Ate ngayon ni Deng, atalatan? Dapat tini oh. Tap no mayat. Ate ni oh. Nagmay kulay nakakasto niya oh. Dami mga pang party needs dito. Yan, bili mo na yung kapatid ko ng pang duty niya sa Pidea. So, ayan guys. Di ko alam kung makakapunta pa kami sa 199 or yung 168 mall kasi hapon na. So, dito na lang yung last vlog namin guys. Kasi nalolobat na rin ako. Ayan, bumibili yung kapatid ko. Hindi, nakakasira lang. Pag ikot sa tumalas ka na. Dito sa second floor, maraming ganyan. Tsaka mga pang bato. Ay, may sungka-sungkang ganyan. Mga chocolate. Chocolate with the gitoy. Mga pang chocolate naman, mga pang Halloween. Ay, ito, tingnan natin to. Ay, hindi. Pang bato. Ang cute naman ito. Magkano yung ganito, ate? 280 po. Magkano? So, yung taas nito is mga panggamit din pala. So, bababa na lang kami. Ayan, 150 bargain. Bababa muna kami. Baka meron pa doon sa baba. Ganda pala dito kasi medyo mura din sila sa may Divisoria Mall. Ang ganda ng mga pang-ano nila dyan, ang Santa Claus. Sa December na lang ako bibili niya. May mga wallpaper, 150. Mga ganda ng mga wallpaper nila. 280. 350. May 240 oh, semi-comforter. Ito overruns. May size po yan, ma'am. Ano po hanap niya? Ito naman mga pang overruns, guys. Pang 2 years old. Ano po ba? Blouse, t-shirt? Pang bata pa lang. Sleeve? Meron po kami. Cute. $190 daw yung mga ganito nila. Happy Together. Eh, yung mga ganyan nyo po, magkano po? Depende sa size. Ay, yun pala yung size niya. Sige, kuya, ganyan mo. Ayan yung size niya, ha. May 850, may 17. Thank you po. May mga carpet din sila, kuya.
Yung malaki anak mo. Ito tayo. Uy, anatan yun. 360 short. Dalawa 350. Ano mga small pants. Ding oh. Ay, pang ano siya. Small pants 200. Baka da pang lalaki. Ano to eh? Ano to eh? May 100. Uy! May atin ding ano. Malalaki pala. 120 bargain. Buy one, take one din dito. Ah, pang leggings. Dan, yung ano daw? Yung... Awan pang lalaki? Na? Ah, puro pang babae pala. Ang tani pang ubing. O mga helmet. Tini pang ubing. Ah, 50. May 50 na siya. 150, 300. Skirt. 100 skirt. Tani happy birthday. $180 yan oh. 200. Mga size, may mga ano sila. Mga laruan. Laruan sana tanaw makita tang. Ay, Gini oh. Oh. Sa mga mahilig na mga ganito oh. Oh. Naruto. Maraming klase. May tagka 20 pesos. Mga gamit. Ah, wholesale ate gayam. Wholesale siguro do. So, ayan guys, palabas na kami. Kasi, ano na eh, hapon na. May mga towels dyan. Mga pangupan dyan, oh. 150. Mga towels, 120, 180. 150. Towel.